Yung abangatan na nakapinpintas nga nakalablabas itisipit na. Ket, kumusta kayo? Amok na misdak nga talaga. Ay naapo ka, nabaybay magang karami ti video na antiyo ta. Ay naku nakman na, mamin ano nga, kwa nga, duldulan kinya yung busy mga rod na antiyo ti biyag ko dito abroad. Tama lang nga rod nga agsayot-sayot ti ay aramidan na antiyo dito nga kwa. Ay naapo, palipilipis nila na antiyo nga pang video lang dayta. Ay na. Katata nga nakasubli na antiyo. Okay nga nga expectaran nyo. Another funny video manan magparagsa man kinya yun. Ang video ti aramidan na antiyo. Inyangay ko mataramida nga. Alam sangit-sangit tayo dito. Anyway, tiket ko pagtutungtungan tayo ha, nagamit unay nga updated unay niya, tarating ang abordan tayo ko. Dagita lang, makita-kita lang, dagita social media nga mapaspasama dito Pilipinas. Nga, dagita sa tiket ko nga pagtungtungan tayo mantakta, mauma man na antiyo, mauma nga talaga niya, makauma nga talaga itan Pilipinas. Unaan tayo man nga roday tayo. Obligado da kayo nga agusar iti face shield. And apo, my God. Mauma na antiyo, tagiti makikita mga face shield nga rodma dito social media. Puro mat konsumisyon na niya. Makailat nga antiyo, dagiti nga nakikita nga social matan na face shield dito yung sa social media. Ako rin takitan tayo, dagiti nakita nga face shield no, niya dagiti nga usaran nyo dito nga Pilipinas kasi ano nga malmalpas na dito virus dito Pilipinas no. Kastoy matara usaran nyo. Kita nyo matayta ani Inya mga nga official. Dayta ti usaran nyo. Kasano kayo pa nga makaangas nga na pango kayo lang arudan kastapit official dyo maumaakin nyayo. Ngala ni na inaapo, Diyos ko, makapakatawa kayo nga talaga ninyo, tapos usarin nyo dita, nga pipisil nyo dita. Dandama nga makaangas Nala, dahito pa. Apay, pagkabilan mo, tidanom sa dahito. Ay naapo, tinadaldan, pagsakduan na, tidanuman, sa dang binubutan, hinarabin ka pisil. Ay salkit na gito yung katataw, duldog kayo! Umaakin nyayo! May sapa. Sinalbag nga biyag. Meron na akong face shield, hindi nga lang, hindi ang galon. Proud Pinoy maumat kanya, hindi galon, inarami na nga face shield niya. Ay naapo, kaslala niya data, kaslala robot nga plastic. Aray ko. Nala, ore dayto. Pati plastic balon o sarap na face. Pati plastic balon o sarap na face. Hangka mga matay ti virus dito nung matay ka ti sarili nga bangsit sang aw mo mga mangibos. Siyempre makulong mo dito bangsit ti sang aw mo dita. Hindi matay ka man lang dita. Look dead yung nga talaga. Pati kalong kaldero sa rinyo. Pasyong ka. Maumakin niya yung talaga ita Pilipinas niya ay naapo, Diyos ko. Amok pakatawa lang nga talaga dito Hay apo, inyamatan kasan na kami, apo Diyos me. Ay Diyos ko. Diyos ko ay naapo, ay nakaasan na kami na talaga.
Apay mga itakasta, mga itararamirin yung mga editangay Pilipinas. Mga awanan nga talaga, awanan. Anyway, ay naapo. Amo yun, kidding aside, iso nga malmalpas di kasta nga sitwasyon nyo dita. Yo dita, kung na niya taawa na mga dita Pilipinas, arati antiyo, ni antiyo arati abroad, dito in Norway. Hey, I'm in Norway. Ya is nakanos. Dagite makasaot in Norwegian, kan ito ay Scandinavia, ito Europe, arati na antiyo. But anyway, adamat ti kastami virus mi dito niya, kung may bagat ni maawanti monetization na dahito video no, ibagak dahito nga virus. Balik ka mabalin di sa nga virus nga. Anyway, amo yun di magbagak. Mas asyanak talaga kinyayo dito Pilipinas iti sitwasyon nyo. Amo yo, totoosin lang nga, real talk lang dahito niya. Hanga gobyerno ti problema. Da kayo nga tattao nakabangbangat nga nagsusulpeng iti problema. Win, no dumngag kayo, amo yung matano kasano nga makaakar dahil nga virus nga sakit. No apay, ta nagsusulpeng kayo, nagtatangkan ta ulo yo, ay na mabalin lang nga, palo na nga, dagita nga ulo yo, ay na apo mauma akin niyayo. Agpaiso kakanakan, makabanog ti sabali, dagiti sabali nga sumursurot iti nasayaat niya nga mga mga nagsusulpeng at tao awa nga malpas daytoy nga sitwasyon niyo dita kuna manin win ay na kunak tumot ingana pa next year nung kayo magbalbalo ti kwayo dita ti ugali yo real talk dayta kakanakan. May sapay, dagiti, haan unay makaammo, ti usar na iti mask. Kanda iti nga, face shield. Kita nyo man, face shield, kuna nangam niya tinararamid yun. Nagaramid ka ti galon, kada. Kalob, iti kaldiro. Hay, amo, pakatawa lang siguro, dagiti picture ngayon pakita niya nga. Kunak tumat amok, ado kinyayo pa, iti, haanmat nga panaguyaw, haanmat nga, amedajay, nga masaktan kayo ha, dahito nga ibagak ha, pero real talk tayo niya. Ado kay kami niti ignorante. Nya, ignorante ko na alatan, ignorant people. Hana kaya nga sa uwan nga babag nga kuwang nga usar na itang word nga ignorance. Nga, masursuro gamin masursuro gamin no kayo nga talaga dumngeg kayo. Kung iso nga dahito ati platform ko nga YouTube, aramidak dahito yung matan nga pagkakataon nga isuro kayo, taamok mat nga rod, iti aramidan, tamay sakmat nga rod nga health worker, iti totoong buhay niya. Ang ko nga kahit nga sa uwen nga, dumngag kayo kinyak, surutin nyo dahito ibagat, ang dahitoy, dahito lang ticket ko nga ibaga nga, gapulang kinyak niya. Number 1, dahil mas nga rod, kahit ko lang nga i-educate kayo, isuro kayo nga, ibagada nga, disposable mask, disposable, ibig sabihin na dahil dyan, ibabalang, pang may saan nga usar lang, ti disposable mask, kakaanakan. Hangko kahit nga saon, amog nang ina, tibay na, syempre kayang, sayang mo di kwartam, nga, hangko lang kami nga matarusan talaga dahil ang gobyerno, tayo manita Pilipinas, sa agkakanat, ti bagbagada. Ay na apo, idi mask, tapos face shield daw. Damdaman, agbaling kayo nga astronautan ditan, Pilipinas ang kinapudo dita Pilipinas, agbado kayo, itibado di astronaut. Mauma nga talaga niya. Agdapay dita, inya di bagbagada nga barrier, di kita ente motor. Ay na apo, mauma mang kinyada. Diyos ko, agita agasawa, agkastada. Kani, agtintin na abada tirabi tapos nurong warda nga panagpalingki, agbarrier da, maumakinyada nga talaga. Pero anyway, manan, agalwad kayo ang kananayin kakanakanya. Kan may sabi nga makapakatawa dito nga napasamak dito Pilipinas. Ito'y abroad, kunada. Ay, abangan milangan ito, abroad na niya, update, dito yung nga rod nga mapaspasamak. Ijay bagada di China nalpasan kas jay di Russia naka-develop dan iti vaccine itawat Pilipinas ay naapo available na ang mga lumpia mga sis kung
onhan, agitan, nagruwar amin nga online seller dita Pilipinas, idi nagkaroon tayo ng virus. Kakaiba. Makaparagsak tayo nga talaga nga Pilipino niya, kakaiba tayo nga talaga, no, kusat no tayo ngayon nga, amoy day dyan, i-handle ito may isang nga sitwasyon, imbis nga, imbis nga, daddo mga tatao, daddo mga lalahi, mabutang da, madandanagan da, kas dyan, ita Pilipinas, ay ali, manso, lako dito'y lako dyan. Which is right, napintas nga talaga dito nga ugali tayo nga Pilipino niya. So nga si kayo mga dati gagayam yung aglalak nga online seller. Nahang tayo nga gumatang, ura i-like yung madagita post da nga lako da, tadakal nga tulong dayta, kumintan nyo, kas jay, nag-imas man dayta, kas jay tikwayo. Tulungan nyo dagita, gagayam nyo dita online nga, online seller, selling, kas jay. At nung matulungan nyo matataka-kasi mga tibiyag dayta, titinulong tayo, kas jay. Sige nga! Naapo, nabaybayag ka man nga, nagtitinong to nga. Sabi ko man, naragsakan kayo niya, baba niyo, garamit pa ng video nga dagos. Agposa nga dagos padpadaset ta, ni medyo, unay nga busy nanti tata. Sige nga ron. Bye!